now, ang fire is under control na. And nandito na ako sa bahay. Then, mag-ask ako na information mamaya. So, yeah. Ray, wala kasi yung nuna, Ray. Mga bata, nagdulag-dulag kalayo. Oh, mga tong cause of fire. Sonog man. Hi, what's up mga... Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, gagawin ko only 8 yellow food for 24 hours challenge. And na-start ko na pala siya kanina kaso hindi ko lang siya na-film. So yung breakfast ko ay egg. So basically, it's yellow. Wala naman kayo nakakita na yellow na hindi. Wala naman kayo egg nakita na hindi yellow. So, anyways, ang agenda ko today ay pupunta ko ng Abriza kasi manonood kami ng sine. And feel ko, doon ko na lang ako bibili ng lunch or maybe pang dinner din. So, makita nyo din yung mga snacks na bibilhin ko. Pero, ang twist, kay yellow lang siya lahat. So, let's see kung kakayanin ko or hindi. So, yun na nga guys. Kailangan ko na umalis kasi feel ko late na ako. And I'll see you guys later. Bye! I'm looking for yellow food kasi magsine kami and dito na ako sa mall. Nakakita na po ko ng isang yellow. Ang disadvantage ng challenge na to ay magastos. Hanap po na ako ng juice na yellow kasi madaming kanin lang. So this acquired, dalawa yung binili ko kasi hindi naman ako masyadong kumakain sa sinihan. And yeah, naulaw na ako guys. Papunta na kami doon sa sine. And I am with Ken and Joriel. Hi! Wala ko di mag-vlog pag nasa mall. As of now, wala pa man nagatan mo. But, yeah, we'll get used to it. And nag-lunch ko, ay, hindi pala yun breakfast yung kanina. So, brunch pala yun kasi isa lang yung breakfast at lunch ko kanina. Kasi late ako nagising and ngayon yung kakainin ko sa loob ng sine is yung snack. And then later on, maybe mag-dinner kami and let's try kung yellow naman din yung food. Okay, so update. Kung tapos na po yung sine and pumunta kami doon sa Jacob, but then walang yellow na food. Meron good pero yung cheese, pero hindi ko ata gusto yun. So nag-change of plans kami, maybe sa SNR. So we're here sa SNR. And we're still thinking if we're gonna go kasi medyo busog pa din kami and I'm still looking for a yellow food. So, grabe kagastos ani na challenge. I don't know why nga ako nag-go ani. But then again, let's do it. And update lang guys, wala din mag-vlog ko nasa public. Hi guys, so we've decided na mag-Japanese food na lang daw. As of now, third wheel naman ako. Someone sa third wheel talaga ako guys. Mag-Japanese food kami doon sa Sukidas naman. My all-time favorite Japanese restaurant here in Davao. Okay, so morning ang dinner na ako na yellow na food. So, system food. Yellow na siya. So, we're here sa convenience and I'm here to buy another yellow food para pang snacks mamaya. Kasi late naman tayo matutulog kasi puyat is life. Okay.
Hi guys! So, let's home. Kanina, bumili ako ng mga yellow na food. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko kanina na kakainin ko ngayon pang midnight snack kasi manunood ako ng Stranger Things. Eggnog at saka Nissin Cube. Hanap na yellow. Then, bawang Nissin Cube at saka isang eggnog. Sun-kissed na mango. Pineapple juice. Hi guys, so it's the next day. I guess that's all for today's video. Thank you guys for watching. I hope you enjoyed this video. Don't forget to like this video, comment your suggestions on what you want guys to see in my future video, like challenges or any ideas you have. Please comment down below. And don't forget to turn on the notification bell so that you will be notified whenever I post a new video. And don't forget to subscribe. And until then, see you on my next one. Bye!